3 likes agad. Sir William Martinez, ayan ang Miss Yayo Aguila. Good evening. 7:02 na diro. Kumain na kami. William Martinez, bago pasok Yahoo, Android, 4th episode of Gimmick TGIS. Pa-subscribe na po ng mga account na iyan. No? Yayo Aguila. I'm first. Okay. Spy Ninjas, good evening. Si William na una kanina. Ikaw ang third. Okay. 7:02 na. Kumain na kami. Ako ang leader ni boss. Malapit na ba? May Spy Ninjas shirts ako na black. Game na. Handa ang live. Miss Julie na magdangal. Yahoo. Wala akong kasama. Wow. Tagal. Kain na, hindi pa start. Ayan na pala mag-asawa. Pamil Christine Hermosa. Sila William at Yayo. Spy Ninjas, hello po. Haha. Puyay. Ayun na, maulan. Grabe, maulan. Very good, yun, tubig. Opo, malakas ang lakas ng ulan dito. Kaya ito, naka-jacket na naman kita at grabe ang lamig. At sabi na, may sipon na naman ang inyong host. Kaya. Langka ulam. Saka binataang isla. Ay, grabe. Nasipon ulit ang host. Oo nga naman. Sipunin po talaga ang inyong manugang. Magganto nga sobrang lamig guys. Talaga hindi kinakaya. Hindi tayo pwede hindi tayo pwede sa ibang bansa. No? Kain tayo guys. Ang ulam natin, ang pikadilyo ng Bicol, nasarapan sila. Munti ka na maubos. Kain guys, kain. Ang langka. Binataang langka na may hipon. Ayan, masyado maliwanag. Ito masarap guys, pikadilyo. Tara guys, kain tayo. Sheila May. Olifernes, tama po ba? Sheila May, Olifernes. Good evening po. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Delia Aquino, good evening sa lahat. Ulam namin na sinabaw na ulo ng tuna. Aba, sarap na naman. Kaya saan kayo nakabili ng tuna? Nabawang ulo ng tuna. Yung ba po kayo bukas, pasensya na po, no? At hindi po kami nakakapagsimba. Pero hindi naman po ibig sabihin na nakalimutan na natin ang Panginoon. No? Dahil subscribing, thank you so much. Sheila May Olifernes. Salamat po sa inyong pagpunta sa ating live ngayong gabi. At tara po, sabayan niyo po kaming kumain. Sir Victor Neri, ayan, sila Yayo at William, first time pumasok sa live ng dalawa. O nga naman, At ikaw din naman, Sir Victor Neri. Pa-subscribe na rin ng channel na yan dito sa ating live. Sa ating channel. Pa-subscribe na rin po ng account na yan dito sa ating channel. Thank you so much po. Mag-asawa naman yan.
Oo nga naman, mag-asawa nga naman yan si Yayo at saka si William Martinez, tama po ba? Kain po tayo. Good evening po sa inyong lahat. Yun, thank you so much, Sir Victor Neri. Kain muna tayo guys, ano? Kumain na ba kayo dyan? Saan galing yung ulo ng tuna niya na ulam nyo, Mama Daliaki, no? Miss Idela Martinez, tama ba? Manay Ams TV, hello, good evening. Kainan. Good evening sa lahat. Picadillo. Saka ginataang langka na may hipon. Ayan. Idel ba yan? Idel o Idel? Pakain guys, kain po tayo. Kapitana Margina Hilostado. Salamat magluto pa lang kami ng ulam. Oh, late na naman kayo maghahapunan, no? Kain tayo. Ano ulam niya? Napabili ako kay Pideng, nagtitinda dito. Oh, okay, nagtitinda na rin pala siya ng tuna, ano? Idel yon, okay. Pepe Panyo sa Buero Junior. Bakit ang asawa mo ay kumakain palaging naka-lips? Ano, palaging nakamay kape. May lipstick pa. Eh, yun po ang siyempre. May mga nagre-request din kasi minsan na ano, Mag-lipstick. Ako kahit kaunti. yan, opo. At siyempre, kanya-kanya po tayong trip sa buhay, ano. Epipanyo sa Buero Junior. Good evening po sa inyo, ano. Wala akong kape Wala ngayon. akong kape ngayon pero parang gusto ko magkape sa sobrang lamig guys. Grabe. Wow, sira mga kang gulay na langka na may hipon. Oh, sarap. Tatlo Martinez ngayon sa live. Oo nga naman. Boss Albert Martinez. Ayan. Yes, Miss Idel Martinez at Margie Manok. Anong luto sa manok? Very good, no? Late naman na gitaan isda, no? Okay, masarap din yung ulam mo. Mabilis kumain si co-host. Oo nga po. Grabe ang bilis. Konti lang naman po kasi ang kinakain niya. Hindi katulad ko po na may kasamang pakikipagdaldalan, ano? Messi, ano ulam nyo? Ito pa, pikadalyo ang tawag dito sa Bicol. Yan na ginataang langka. Yan. Messi, thank you so much po sa inyong pagpunta dito sa aming live na pasubscribe naman din po ng ating channel and palike ng aming live, ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Ginataan na mali sa pindot. O nga naman. Yung co-host nyo parang Jopet season lang. Jopet season. Ako matutulog na lang. Naka-lipstick pa. Para maganda paggising sa umaga. Oo nga naman. Oo nga naman, no? Yung iba nga, todo make up pa pag nagla-live, ano? Maganda yan, te. Oo nga naman.
Hindi lang naman nire-request ng mga viewers yan eh. Hindi naman magli-lipstick kasi yan. Maganda yan kay Marginahe. Oo naman. Ano daw ulam nila ate? Manok. Anong luto sa manok ang inyong ulam ha? Sturdy muna, Dylan Malyari. Axel Cristiana Gregorio. Hello, good evening. Salamat po sa inyong pagpunta sa ating live ngayong gabi at please subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Ako araw-araw nakaliptik kahit dito lang sa bahay. Oo naman, siyempre. Dati nung nasa Laguna ko, araw-araw din kasi tindahan ng ano ko nasa, doon. ano kami, tindahan eh. Yun, doon lang ako sa tindahan. Yun lang kasi ang trabaho ko. Magbantay ng tindahan namin. BR Nara. Ikaw siguro yan. Good evening sa iyo. Dati, yan din ang gamit Ayaw mo ko. to? Ako na lang. Ayaw niya guys. Siyempre, pasawa na yata sila sa gantong luto. Napakasarap. Langkaan dinali ko. Muntik nga maubos iyo. Nasarapan yung dalawang matanda. Nadali ka tuloy ni Manay ang Steve. Ano ba ito? Picadillo po dito sa Bicol. Pero ang alam kong luto sa picadillo, yung parang giniling na baboy. Basta giniling na karne na may carrots, gano'n, green peas. Ayun, yung giniling na parang minudo ang pagkakaluto. Yun ang alam ko sa picadillo eh. Galing ni ate kumain. Ganyan talaga. Sarap ng ulam nyo. Upo, tara po, sabayin nyo po kami kumain at Dylan Malyari. Ako lip gloss lang, te. Oo nga naman eh, kasi simple nga, napakasimple nga naman ng iyong kagandahan. Hello, Miss Rica Perali. Sarap ha? 40. Salamat po sa inyong pagpunta sa aming live. Napasubscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Gerald Psycho, God bless po, it well. Thank you so much po. Sana kumain na rin po sana kayo. Or kung hindi pa tara, sabayan nyo na po kaming kumain. Sir Gerald Psycho, thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Napasubscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Iris Quarisma, hello, good evening. Hello po, magandang gabi. Magandang gabi din po, Wendy. First night of TGIS Gimmick Manugang. First night, first night for this week. Ang aking sarili, Miss Bernadette Allison. First night. Ay, opo, first night niyo po dito, Miss Bernadette Allison. Ayan. Hindi ko nabasa agad ang iyong second comment. Nag-like ako, pati nag-subscribe. Thank you so much, Daylan Malyari. God bless po sa inyo. Sa inyong pag-subscribe sa amin, sa aming channel. At, kita sa camera ang ating bottled water. Bukas February na, oo nga, bilis eh. At mag-ano na naman, Valentine's na guys. Valentine's. Para makukulangin ang aking kanin na naman for tonight. Muntik maubos guys. Ang sarap kasi. Ibig na bukas. Ibig na bukas. Yung nga naman. Sa mga magjowa lang yan. Sa mga magjowa lang yan. Pero sa ating may mga Sa ating may mga asawa na araw-araw naman ay pig-ibig. No? Araw-gabi. Pig-ibig. Francis Leo Marcos. Here. Mabid. Francis Leo Marcos? Red Cinema Bid. Red Cinema Bid. Francis Leo Marcos here. Good evening, no?
Salamat po sa inyong pagpunta sa aming live. And napasubscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Mag 2 months, sorry. Sa atin kay oras-oras pib-ibig. Oo nga naman. Pib-ibig na may halong tampuhan. Sigawan minsan. Awayan. Tapos pagdating ng gabi, yapusan. Miss Angelo De Leon, good evening. Mag-second monthsary. Second monthsary na tayo dito. Sa ating TGIS, tama po ba? Hindi ko makita ang yung mag-second monthsary. Yung yung sila, nung pagpunta nila dyan, nag-start sila. Ay, oo nga, no? December. Kasi December kayo nagsimula dito, ano? Yung nagparamdam sila. Ang lamig ngayon dito sa amin. Dito rin po, grabe. At ito nga, napa-jacket nga po kaming dalawa. Dahil may hangin na, may ulan pa. Tapos yung klima, ay grabe, ang lamig. Tapos na rin naman ako kumain. Timpla kang kape? Timpla kang kape natin? Oh, no. Hindi ka magkakape? Kunti lang. Hindi kunti lang. Yung maliit na tasa lang. Ang lamig ngayon dito rin sa amin, grabe. Ang sakit sa ulo sa sipon, guys. Kumain na ba kayo, guys? Salamat po sa inyong pagtambay. The Real Icon, hello, good evening. Salamat po sa inyong pagbabalik na pa-like ulit ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po, no? Ang cute ni Doggy, nilalamig po yan. Si Cookie. Cookie. Tingin agad yan, ano? Cookie. Kumain na rin mga yan, guys. Nauna yung mga kumain. No? Humarap na sa atin, guys. No? Wala na yung ano mo? Yung blanca. Sabay natin ng mainit na kape, guys. Grabe talaga. Edmond Benemerito. Hello po, good evening. Thank you so much po sa inyong pagpunta dito sa ating sa aming live. Napasubscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Alking Sky Pusong. Hello, good evening. Thank you for coming back. Hello, it's me again. Thank you so much for coming back, guys. Palike ulit ng ating live ngayong gabi. Grabe. Tinatrabaho lang kami kahapon. Ay, naulanan pa rin naman kahit na ano. Ngayon, maghapon na naman na ganito. Ganito, ulan. Bukas pa naman ang oras ay ang namin, araw ng paglalaba. Kaso paano naman maulan. Sana. Sir Juan Mig Bondok. Hello. Gandang gabi. At nito. Siyempre, nag-support ako. Maraming salamat po. No? I can't believe first time napunta ka dito. Sino? Napunta
Sa baka, napunta Glad welcome. Si Bernadette Allison ng TGI's. Wow, oo nga naman. Glad welcome Bernadette Allison sa TGI's gimmick. Oo nga naman. Thanks sa 1 mig. Ano? Asan na yan? Bernadette Allison, ano? Watchdog doing? Waiting for food. But she's already finished eating. Ng Visayas po, nakatira ako sa Siquijor. Oh, Siquijor. Sikihor. The real icon. Sikihor. Ito naman po kami sa Albay, Bicol. Yung matandang nagtatato, taga dyan yan. Hindi. Matandang nagtatato. Yung ginaganon-ganon lang. Ang Hindi yan. Bagyo yun. Ay, bagyo. Sa Benguet yun. Ay, binggit pala. Kala ko, Sikihor. Yung nagtatatong magaling na matanda. 100 plus na 100 plus years old. Sorry, Tagalog lang po dito, Dylan Malyari. From Cagayan de Oro City, Loads. Ayun, Alexander John, good evening po sa inyo. Salamat po, shout out po sa inyo. From Cagayan de Oro City. Daylan, Malari. Tagalog po kami dito, hindi po kami Espanyol. Pasensya na po, no? Espanyol para is buena. Para patikin mo. Siyempre, timpla mo yan eh. Joke lang po. Kahit naman po joke lang yan eh, hindi na rin naman namin mag-gets, hindi rin namin maintindihan kung anong klaseng joke yan. Ano? Salamat sa shoutout, Lutz. Walang anuman, Sir Alexander John. Sana po, pasubscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. No? Marunong magtagalog ako, Pero maliit lang po, ayan. Mas maganda po kung makabisado nyo ang pagiging ang Tagalog para mas magkakaintindihan po tayo. Kuya, ano ulam nyo po? Ayan, naubos na ang aming pikadilyo na Bicol. Ginatang langka po. At yung pinirito ni Mrs. na cheese dog. May stock kami dyan. Pero pagka saka lang siya nagluluto niya pagka tapos na kumain yung dalawang matanda. Hindi kasi tulog na yung dalawang matanda. hindi sila kasi pwede nga araw-araw niyan meron ganito. Tsaka ayaw din naman po nila. Ay, bakit po? Dito ka na? Bakit po? Nilalamig ng bebe? Dito ka na? Nilalamig ng bebe? Ay, chut! Andito ka na. Sarap ginataan. Opo, yan. Yung pikadilyo dito sa Bicol, guys, no? Ginataan na isda na may sabaw, na may pechay at kamatis. Yun po ang pikadilyo dito. Kasi ang alam kong pikadilyo is yung giniling na karne na parang minudo style ang pagkakaluto. No? Cute naman. Ayun, salamat. Dylan Malyari. Parang nauuhaw. Parang nauuhaw siya. Inaano niya yung tubig. Ito na ako. Ito na. Uminom. Masarap ba? Opo, masarap, siyempre. Kuya at ate, maraming views na po kayo. No? Maraming salamat nga po. No? Pero hindi kagaya dati hindi kagaya nung nakaraan na talagang dagsa po tayo. No? Hindi na. Ito na. Inom na ikaw. Balolong ma. Christina. Opo, masarap po itong ulam namin. Wow, kalami, sud ang nimo. Kabayan, in Tagalog masarap ulam mo pwede ba mangayo? In Tagalog pwedeng humingi. Kaon ba? Sige po, kain po tayo, no? Kuha na po, Sir Kabayan sa Karidawag. Kaso yung pikadilyo sa Bicol, naubos ko na po. At masarap nga po kasi ang pagkakaluto. Yung kinamatisan na may gata na may
pechay. Masarap. Kaunta, sige po, kain po tayo. Marunong na akong mag-sturdy. Ano pong sturdy? Ano ba yung sturdy? Hindi kasi kami magaling sa Inglesan eh. Si Sakari ay Bisaya po, opo, pero marunong din po yan mag-Tagalog at mag-Ilocano. No? The best yung picadillo, ayan, oo, masarap yan. Lalo na kung tilapia. Kasarap, naging masaya na sa amin egg at gulay, ayan, masarap yan. Balance din. Gulay. Balance din ang inyong pagkain. Ito nga, malapit na akong matapos kumain guys. Ano? At finally, pinakamabilis na sigurong tapos ng kain ko is 26 minutes. Marvin Chavez, Miguel Love, shoutout din po sa inyo. Ano? Mervin. Marvin Chavez, thank you so much po dito sa pagpunta nyo dito sa aming live. Napasubscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. At makipagdikitan na rin po kayo dyan kaya Manay Ams TV. Ayan. Para po mabalikan ko din po kayo agad. Na mag-comment po kayo isa sa mga videos na in-upload ko po diyan. In-upload po namin diyan dito sa aming channel. Sir Marvin Chavez. Late po ako sa live nyo. Okay lang po, Darela Icon. 26 minutes pa lang naman po ang ating live. Ano? Hindi po ako Bisaya, Ilocano po ako. Kabalo lang mag-Bisaya, kaon sa kabayan. Opo, oo nga naman. Diyan ka lang nakatira sa Mindanao ba? Tama ba? Sa Caridao. Ocampo. Hello. Hi, si Sir Dieter Ocampo. Tapos ang kain, opo, tapos na, patapos na. Thank you so much, Sir Marvin Chavez. Binigyan na po kita ng moderator at jacket. Pwede ka po makipagdikitan dyan kay Manay Ams TV. Kagabi, 109 sub ko. Pag gising ko kanina umaga, nawala yung 6. Ganyan, masanay ka na. Masanay ka ng ganyan na Manay Ams TV. Pero nabalik ba yon? Minsan bumabalik yan, minsan hindi na. Steve Velasquez. Hello, good evening. Steven. Dylan Malyari, 67 din sa'yo, no? Kent Renan Alba, 67 din sa inyo. Alam niyo bang maraming nagagalit yan dito, yung mga 67 na yan? At yung mga nagko-comment na yan, minsan tina-time out nila. Kaya pasensya na kayo, no? Alam namin kung anong ibig sabihin ng 67 na yan. At nagko-comment kayo na ganyan, siguro kayo yung mga yan. Ano yun? Sa Tiague, Isabela, pero laki nga Cotabato North, malapit kami balik sa bayan kong Sinilangan. Uy, welcome back sa Tiague, Isabela, no? Tiague, Isabela. Sorry din sa iyo. Hoy, si Steven I. Velasquez, same po tayo, no? Hoy, si Steven I. Velasquez, same po tayo. Oo nga naman, no? Hindi ko alam kung anong 67. Kasi ang ibig sabihin daw niyan ay insult word. Pang-i-insulto daw ang ibig sabihin ng 67 na yan, no? Solo gamer ba? Gamer? Curious? Solo gamer. Sorry po. Ayan, at least nag-sorry. Basta na lang kasi kayo nagpo-comment na akala nyo hindi nalalaman kung ano yung mga kino-comment nyo. Ano guys, ano? Mga karamihan ng mga kabataan ngayon, ganyan. Ganyan mag-isip. Mga basher ang kabataan ngayon. Karamihan guys talaga. Mga karamihan ng mga basher, mga bata. Which is nakakahiya sa mga kanilang mga magulang na nagpapalaki sa kanila. Natabunan. Hi po, ako si Margox. Margox, tama ba? Sila Eloisa Lopez, good evening po, no? Steven Velasquez, Alangan. Opo, insult word daw yung 67 na yan. Solo gamer, email tayo, mag-email na kayo dyan. Maglaro kayo kasi ako hindi na po, Ang 67 ay meme po, pero ang mga guro at mga pamilya nila ay nagalit kasi sa 67. Ano kasi ang ibig sabihin ng 67 talaga? Yung talagang ibig sabihin ng 67 na yan. Huwag kasi kayo nagko-comment ng mad. Oo nga naman. Di ako masyado marunong mag-email. Yan. Ako dati nag-email. Bad po ang 67. Oo nga naman daw. Bad daw ang 67. Brother, anong ulam? Ginatang langka po.
Tapos yung naubos na, yung pikadilyong isda. Nang masama kasi wala naman kabastos-bastos dito. Tao ang kausap nyo, hindi hayop. Be good para good din ang balik sa'yo. Oo nga naman. Kung puro kabastusan guys, kabayan na sa Karidawag. Puro kabastusan ang pinaggagawa nila sa buhay nila. Ganon din ang balik sa kanila. Babastusin din sila ng mga taong kaharap nila. Tapos sila pa yung magagalit. Kuya Pogi mo, uy, salamat. Sila Eloisa Lopez, Steven Velasquez, love, of course. Ano nga yun? Haha, curious ako sa 67. Ako hindi ko talaga alam kung ano talaga ibig sabihin ng 67 na yan. Pero may mga nakapagsabi na insult word, pangi-insult daw yan. Hello there, how are you? I'm from Poland. Nice to meet you. Thank you so much for coming here in our live. Nakasilip si Cookie. I cannot pronounce your username. Hello there, how are you? I'm from Poland. Nice to meet you. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Nakasilip si Cookie. Ayan, nilalamig mo. Nilalamig Pumasok na po sa loob. Si Ate Maganda. Oh, wow. Anak niyo po si Arkin. Hindi po namin kilala si Arkin. Ang ulam po namin ay baboy po. Ayan, masarap po anong luto sa baboy. May isang vlogger na pulis na ibang bansa, sinabi niya ang mga meaning ng code na ganyan. Insult word po yan. Oo nga naman, di ba? Kabait ni kabayan tapos comment kayo ganyan. Wag naman respeto lang po kasi I'm sure nag-aaral kayo ng God bless kabayan. Oo nga naman, thank you so much. Ay ang mga kabataan na ganyan, siguro walang pumapasok na aral sa kanilang mga pag-iisip. Kaya nakakaawa po sa kanila. Wow, English speaking, kabayan. Oo nga naman, minsan napapa-English tayo kapag may mga galing ibang bansa nga nagko-comment. Glendale, Intia. Hello, good evening. Napapapakin ko na lang to guys. Ayaw ko na magkanin. Kagabi, busog na busog ako. Hirap ako matulog. Bless you. Bless you too. Bless you. Bless you too. Insult word yan. Yun. Di ba? Basta na lang makapag-comment ng insult word yung mga kabataan dyan, mga bata na yan. Which is hindi nila alam na sarili nila ang dinidescribe nila. Yun, finally guys, tapos na akong kumain. Wala pa kaming ulam. Bili na lang yung luto. Opo, ito na. Hindi po kayo makapagluto kasi alanganin na. Bili na lang po kayo ng mga lutong ulam sa karinderya. Para makakain na po kayo. Late na po, Wala pasok bukas. Opo, kasi linggo pa lang bukas. I can speak English too, pero mas magandang puro Tagalog na lang po tayo, Lords, love you po. Yun, thank you so much and same to you. Si Sheila Eloisa Lopez. Bata ako, marami pong bata dito. Glendale, Intia. Marami pong bata dito na pumapasok. At welcome naman sa amin ang mga bata. Wag lang yung mga bastos talaga. Karamihan ng mga bata nga pumapasok na puro kabastusan ang sinasabi. Which is talagang nakakahiya naman po sa kanila kasi pinapakita lang nila ang kanilang mga pag-uugali. Pinapakita nila ang pag-uugali ng kanilang magulang. Kasi hindi naman yung sarili nilang pinapakita nila guys sa ganyang mga kabastusan. Kundi yung magulang nila. Pinapakilala lang nila yung magulang nila. Di nakakahiya po, Kasi hinahayaan sila ng mga magulang nilang ganyan. Kami lagi nag-church po kami, lagi sa linggo. Yun God bless po sa inyo. Isama nyo na po kami sa inyong pagsisimba kada linggo. Sama nyo na po sa pagdarasal sa simbahan ng channel ni Manugang TV. Yan. Maraming salamat po. Although kami naman po ay hindi nakakapagsimba kasi malayo nga po kami sa simbahan. Tapos ganito pa, lagi nag-uulan.
Hindi kayang lakarin ng mga simbahan dito. Hindi naman po ibig sabihin nun ay nakakalimot na po kami sa Panginoon. Ano? Hello, ano? Margox po. O nga naman si Margox nga pala, si Sila Eloisa Lopez. Hello po, I'm 15, Victor Live YT. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much, Victor Live YT. Bigyan kita ng jacket at pwede ka nang makipagdikitan dyan kay Manay Ams TV. Lagi kami, parang bata lang. Ay, nga, bata nga naman to si Victor Live. 15 nga naman. Piano. Piano. Hello, good evening. Ako po, 11 years old po ako. Ayan, di ba? Ang babata nyo pa, guys. Be good, maging mabait po kayo. At dadalhin nyo yan hanggang sa pagtanda nyo ang kabaitan. Pero kung tatanda kayong hindi mabuting tao, ay kayo din naman po ang mapipirwisyo sa ginagawa niyo. Sorry kabayan, nakalimutan ko nag-like kaya bumalik ako. Yan. Salamat po at bumalik ka para mag-like sa kabayan sa Karidawag. Ako po, mabait na bata ko. Ayan, thank you so much, Dylan Malyari. Nag-try ko ng Boodle Fight. Ang sarap. Alam mo po yun? Opo, masarap mag-Boodle Fight. Meron din po kami video dyan. In-upload na Boodle Fight namin dito. Ayan, balikan nyo na lang po. Baka hindi rin alam ng magulang nila. Hindi rin alam. Kaso, hinahayaan lang silang ganon. Na hindi naman lang silang pinapangaralan na dapat ganito kayong rumispeto sa tao, Kasi every time na pangangaralan mo isang bata ay matatandaan naman nila yan kalaunan, di ba? Mark Brian Sabala, hello po, good evening. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Napasubscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Ako si Eren Yeager, ang ganap dyan, eating show po, pero tapos na po ang eating show, kaya kwentuhan show na po tayo ngayon, Kasi ang ating tema ng ating live ay eating show sa una. And pagtapos ng eating show ay kwentuhan show na po hanggang matapos ang 1 hour and 30 minutes. Po. Ako si Eren Yeager. Hello, good evening. Katolik ka? Opo, Katolik po kami. Sila Eloisa Lopez, si Margox. Kami din po bawat linggo nagsisimba. Yan, God bless po sa inyo. Bye-bye po. Salamat po, Dylan Malyari. iPhone subscriber ko na po. Yan. Thank you so much, Mark Brian Sabala. Mars. GC Moto. Wow. GC Moto. May YouTube channel po. Hindi pa subscribe na po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Sa mga may channel po dyan, kung gusto nyo pong mabalikan ko po kayo agad, mag-comment po kayo sa mga videos na in-upload po namin dyan. And para mabalikan ko po kayo agad ng subscribe, Kasi kung gusto niyo pong magpa-subscribe sa amin at wala po kayong comment, 2 days pa po bago ko po kayo mabalikan, which is automatic naman po 'yun na pag nakita ko na yung mga subscription nyo sa aming subscription box ay matik po binabalikan ko po 'yan at nagko-comment po ako, Yung iba kasi walang video, basta nag-subscribe na lang din naman po ako. Yan, ganyan po ako magbalik. I'm back, late na ako, pasensya na, manugang. Okay lang yun, Rob Pitok, at 39 minutes pa lang naman ang ating live. Ako po 9 na, yan. Mga bata pa kayo, Sir John Lloyd Cruz, yes, tama yan, kabayan. Ayan, maraming salamat sa Mr. Zachary Dawag, Ako mag-15 sa February 14, sakto sa Valentine's, ang iyong birthday, Cedric Siniedo, Tika, ayos pa namin ng team song na paglaban mo. Ayan, okay lang, Sir John Lloyd Cruz. Yes, you're always welcome. Ayan, Sir Zachary Dawag. Good evening, Arab. Kumusta? Ayan. From Manay Ams TV. Tika, wait lang po mamaya. Okay lang po. Kuya, may wish po ako. And sana matupad ang iyong wish, Margox.
Okay lang Ate Ams, ikaw. Ayan, from Rappi Talk. Kumain po ba kayo ng gulaman? O naman po, masarap po ang gulaman. Ano pa nga, maraming klaseng gawa sa gulaman. Ano? Maraming pwedeng gawin sa gulaman. Ano? Ay, Sagoro. Hello, good evening. Thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. And pa-subscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Bye na po kuya at ate. Darrellman ay. Sige po, take your time. Darrellman ay, salamat sa iyong pagtambay. Okay lang Rob, pagod lang kasi nagpaligo ng matanda at nag-ayos kami ng poso. Ayan. Nakasubscribe po ako. Maraming salamat ay Sagoro. Okay. Munting bahay, ante, welcome sa ating live. Kumain na po ba kayo dyan? Ano? I wish my dad is back. Oh, nasaan ang iyong daddy? Margox. Ano? Balik po kayo. Ano? Sige po. Ano? Dan like. Munting bahay. Maraming salamat po ante. Ano? Good evening tita. Munting bahay. From Manay Ams TV. Gandang gabi Ams. Ano? Sagot naman yung munting bahay. Barhen Aguilon, 1 year na po ako nakasubscribe pero kaso ngayon lang ako naka-comment, pwede makahingi ng jacket, ano? Barhen Aguilon, ngayon lang kayo nag-subscribe. Ay ngayon lang kayo naka-comment. Barhen Aguilon, may YouTube channel ka po. Sige po, bibigyan kita ng jacket. At bigod, ano? Pero pag nakita ko diyan na gumawa ka ng hindi maganda, ay automatic hide ka. Hindi ako nakapunta kahapon at kanina tita, munting ba busy masyado kahapon at kanina unga naman. Alam naman namin na busy ka sa iyong araw-araw na pamumuhay bilang isang nanay. Ano? Manay Ams TV, no? Poso kanina. Napanood ko yun. Wish ko po papa ko bumalik si papa sa bahay kasi po nagtatrabaho ng malayo at sa ibang na nakatira ay yan. So sad naman, ano? And then, ipagdasal mo po sa ating Panginoon at hindi po malayo na matupad diyan, ano? Margox, sinahanap niyo po ako kanina. Wow, oo naman. Okay lang, Ams. Opo, ano po yung jacket kuya? No? Moderator, yan, naka-moderator ka na, Cedric Siniedo. Thank you po tita, ako po okay po, salamat po kuya, okay. Walang ano man, Berhen Aguilon, and then, pwede ka makipag-palitan ng subscribers dyan kaya munting bahay at saka sa kay Manay Ams TV, Berhen Aguilon. Yan. Malamig na yung kape. Malamig na ulit ang kape. Excuse me guys, at talagang sinisipon na naman ako. Okay po, hindi mo pala alam yung moderate, yung jacket, Cedric Siniedo. Dami kong gawain paglinis ng bahay, hindi ko na nagawa yung anak ko na gumawa. Buti nga may katulong ka na gumawa, ano? Dito talaga mga kalat dito, hindi na namin na natatapos-tapos. Araw-araw meron. Hindi naman talaga yan natatapos. Hindi na, araw-araw nagkakaroon ng tulad kanina. Linisin, ano? Nagwalis ako dyan sa may labas, sa may poso. Ayan, naghangin. Patak na naman yung mga Grabe. Silaglaga na naman yung mga... Bait nyo po ganun po talaga, kailangan nating mabait guys, ano? Although hindi naman hindi naman totally 100% mabait. Minsan may mga masama din tayo nagagawa, ano? Sa Bicol, sobrang lamig pag gabi ko. Opo, grabe ang lamig. Ang lamig po dito sa gabi, pagdating ng alas 5, yan, nag-umpisa na ang lamig niyan. Sila Eloisa Lopez, go to heaven. Huwag mo muna ngayon. Marami pa kaming gustong gawin. Ikaw din, ganyan din sa'yo din, Ana Sigero, Ikaw din, mas lalo ka na, Kawawa ka na. Pinapakita mo lang yung sarili mo sa sinabi mo. No? Pero good evening pa rin sa iyo at pumunta ka dito sa aming live. At dagdag tulong ka pa rin sa aming live. Hindi mo alam 'yon, no? Basta nag-comment ka sa ating sa kahit kaninong live. At meaning
may views na pumasok sa amin galing sa iyo, which is sorry. Thank you so much. Para pumasok ka sa isang live para mag-comment ng kabastusan na ganyan na walang karespetuhan, ano. Views na yun sa amin, hindi mo alam yun, ano. Kasi siguro bata ka pa siguro na walang alam, hindi pa nag-i-improve yung pag-iisip ito. Nakita sa YouTube meron snow sa Luneta Park. Wow, talaga? May snow sa Luneta Park. Oliver Villaroso. Sel Sagon, hello po. Tagasan po kayo? Dito po kami sa Albay, Bicol, ano. Mas Todillo, good evening po. Ang dami ko pang lilinisan pati sa patwalk. Inulan pa. Oo nga naman, grabe ang ulan. Kasi ulan pa. Huwag ka muna ulan ng ulan. Sa loob na muna ng bahay. Yan, time out ang mga basher na yan. Time out para Diyos ko po nang malaman nila kung ano yung pinaggagawa nila. No? Ang dami ko pag nasa sikaso ko kay ma, hindi ko na magawa iyang ibang gawain. Oo, no naman, talaga. Lalo Okay wala lang ka pang kasama. No? Mm-mm. Kuya, may bad akong nakita na nagchat-chat bad tupo. Ayan nyo po sila. Ayan nyo sila. Pinapakilala lang nila ang kanilang sarili. Kung ano yung sinabi nilang masama, sila yun. Pinapakilala lang nila kung ano yung sarili nila. I love your channel, Joyce Chavez. Salamat din po, ano? Joyce Chavez. Salamat sa ipagmamahal mo sa aming channel, ano? Good evening po sa inyo. Salamat pa sa pagbabalik sa ating live at pa-like din ang ating live ngayong gabi. Thank you so much. Wag mo nang ulitin. Nabasa naman po namin na Margox, ano? Hindi na namin binapansin yung mga hindi na namin binabasa kung yung mga ganyan. Kaya wag niyo nang ulitin. Baka kasi mamaya kayo ang baka kasi mamaya pag inulit niyo yung sinabi nila, baka mamaya kayo ang ma-time out ng mga ibang maka-tsempo sa inyo diyan. Kayo pa mata-time out. Hindi, sorry, ano? Ako po may dito sa Baguio City. Malamig po dito, ilang araw na pati yung water. Oh, malamig talaga diyan sa Baguio. Mas Todelio, ano? Lalo sa Benguet, sa Mountain Province yan, malalamig na lugar yan, no? Yung tita ko, munti ka na nawala sa amin kung saan kasi napunta. Ako, bakit? Bakit yung tita mo muntik na wala? Naligaw. Kape ko guys, malamig na, no? Ang bilis lumamig ng kape sa sobrang lamig. Bakit, Rob? Ay, tika lang guys. Naligaw. Baka hindi alam yung bahay nyo. Kaya naligaw. Naligaw nga raw. Naligaw? Bakit? Tita mo naligaw? Meron ba siyang disabilities, Rob Pitok? Hindi mo i-hide kabsat. Ang nagdadidesisyon diyan ante, yung mga moderator natin, ano? Kasi karamihan naman ng mga pambabasher dito sa aming live ay hindi na nagpapakita kundi ang lumalabas ay message for held for review. Hindi yung mga ganon, hindi na namin binuview yun. Pero kayo po na mga mga moderator, kayo po ang nakakabasa niyan. Kaya yung karamihan ng moderator po dito sa amin sa channel ay sila na po mismo ang nag-hide, ano. Kaya pasensya na kayo, ano. Ayan, di ba? Sabi na huwag kasing uulitin na kung ano pang sinabi ng at mami-misunderstood pa ng ibang diyan. Misunderstood pa ng ibang moderator diyan. Ay ikaw pa yung mata-time out. Kaya naku po, sorry, wala tayong magagawa diyan. Inulit nyo pa kasi nga sabihin kung ano yung kabastusan sinabi nila. Ayan, ganun ba? Opo, mamunting bahay. Ayan, opo. Hindi na po kami ang nagdidesisyon. Hindi na po kami nagdidesisyon para sa mga basher na yan, ano. Kundi po yung mga kayo po na mga moderator na dito sa aming sa aming channel. Bakit po masarap? Arkan Shahor, sige, nakita mo lang iyong kamanyakan, ano. Isa ka pa. Isa ka pa nga basher at guys,
Alam nyo na. Christian Royal, hello, wala na, haha. Ayan, oo nga naman. Kawawa naman kayo, guys. 'Di ba? Nabubuhay na lang kayo. Arkan Shahor, nabubuhay na lang kayo, guys, sa ganyang pag-iisip, ano? Yung mga pag-iisip na ganyan na hindi normal. Hindi normal. Wala kayo katinoang pag-iisip. Sorry. Hindi kami ganyan, ano? Mga kabataan ngayon, guys, kulang sa pangaral talaga, ano? Mga bata yan, mga bata. Time out na siya sa akin, bossing. Ayan, Rian Pisa. Thank you so much, ano? At ang mahirap niya na bawat isa magta-time out. Ako pa, kawawa naman. Hindi ka na makakapag-comment. Imbis na kasama ka sa ating pakikipagkwentuhan dito, ay hindi ka na makakasama kasi puro kabastusan ang nasa isip mo. Hindi ka marunong mag-isip ng tama. Aray ko. Siguro mahilig siya sa ganun. Si Christian Royal. No, siguro mahilig siya sa ganun. Siguro yun na kinahihiligan mo, ano? Kaya ganun na lang ang nasa mahirap isip. Yung mindset laging ganun. Damay muna time out, Ate Ams. Mabenta. Ayan, masipag mag-time out si Ate Ams natin. Kuya Papin po ng YouTube channel ko, ano? John Paul Villanueva, yun, thank you so much sa iyong pagpunta sa ating live. Ayan, bibigyan muna kita ng jacket. At pwede ka na makipagdikitan dyan kay Manay Ams TV at Munting Bahay. Ayan. John Paul Villanueva, no? Yes, Rob, nakadami na akong timeout kasi ang bastos na. Oh, mga bata kasi yung ganyan. Mga bata nga walang matinong pag-iisip. Siguro mga mga monggi. Monggiloid. Aray ka. Meron my crush namin sa school, ano, Oliver Belerosa. Yan. Paano po ba? Yan, moderator ka na po, ano. I-click mo yung pangalan niya, Manay Ams TV, and then go to channel. Ayan, tapos mapupunta ka na sa kanyang channel. Maalis ka muna ng saglit dito sa ating live dahil mapupunta ka sa kanyang channel, and then panoorin mo po yung mga in-upload niyang videos, tapos magbakas ka. Ibig sabihin magbakas ay mag-comment ka po. Pagkatapos mo mag-comment ay mag-like ka, and then mag-subscribe ka po. At pag nabasa na po niyan ang iyong comment ay babalikan kanya po sa iyong YouTube channel, at ganun din po ang gagawin niya sa iyong channel, ano? John Paul Villanueva. Yan. Thank you so much po, ano? Buti pa si Rob, mabait. Gayahin nyo si Rob. Oo nga naman. Ayan ang mga dapat tularan ng mga bata, ano? Si Rob Pitok. Ayan. Si Zoe. Ayan. Zoe. Opo, Ate Ams, tama ka. Gayahin niya ako. Wow, talaga naman. Parang ano, ano ang tenga ni Rob Pitok. Tako. Dapat kasi maganda, dapat mag-comment, wag lang ang bastos. O nga naman, guys, ano? Conner Reyes, hello, good evening. Thank you so much po sa inyong pagbabalik. Hahaha. Sorry guys, kitang-kita na naman ang aking pausok. Oo nga. Cedric Siniedo, ayan. Oo nga naman, guys, ano? Hindi naman mahirap maging mabait. Ano? Ayun, natapos na ang gawa team song ni ipaglaban mo. Ayan, Miss Jeton G, maraming salamat. Siyempre naman, Rob, ano? Naka-late ako, tapos nakumain sila Manugang TV. Okay lang, Dr. Petro Beats. At 54 minutes na nga po ang ating live, ano? May natira po ako sa ulam. Ito po, ginataang langka. Ayan, may hipon pa nga eh. Pero ang aking talagang kinain ay inulam ay yung picadillo dito sa Bicol. Ngayon, chat ulit. Ayan, thank you so much, Miss Jeton G. Ano? Ayan na, chat na po. Dagsain nyo na ng chat. Ayan. Ito ang video. Nang alin po, ano pong video klase yan? Hindi po namin muna mapuntahan, ano? Ma'am Connie Reyes, ano? Miss ko na makawi sa Bicol, ano? Oh, ang ganda naman po kasi talaga dito sa Bicol, the best po, no? Ang ganda po talaga dito sa Bicol. Yung ipaglaban mo team song, ano? Sana mapakinggan ko din yan, ha? Saan ba yan makikita? Baron Geisler, ano? Yun, isa CP mo. Lona Lawrence Archa, hello po, good evening, ha? Lona Lawrence Aracha pala, sorry.
ilagay ko kaya yan sa gulay. Kaso, problema kung magising ng dalawang matanda. Namimiss ng bahay kahit uwi sana Iloilo. Upo, nakakamiss naman talaga naman ang ang makauwi sa ating sari-sariling probinsya. Although kahit nandito po ako sa Bicol, namimiss ko pa rin po umuwi sa Pangasinan sa aming probinsya. Akin sa channel makikinig ng team ipaglaban mo. Ay, nando sa iyong channel. Ayun pala, andun pala sa iyong channel, Connie Reyes. Okay. Guys, ito po ang channel ni Connie Reyes. Pwede nyo rin pong i-subscribe. Miss Luna, Laura James. Yes. Tama siya. Ayan. Ayan, puro mga basher na naman ang ang mga nagko-comment. Walang mga matitinong pag-isip yung mga nagko-comment na ganyan. Grabe, nagmura pa. Sarili nila yon, minumura nila. Kasarap-sarap mabuhay sa araw-araw na wala kang... Wag hide, wag mo i-hide. Oo, wag mo i-hide. Time out lang. I-time out nyo lang. Wag nyo i-hide para sa susunod, makabalik ulit sila. Magmura ulit sila sa ating another comment, another views ulit. Iyan. Time out lang. Para bumalik ulit sila. Yung isipin nila, ay gaganti ako dito. Aray ko. Bawi bukas. Magmura ulit. Yan, magmura ulit sila. Pero pasensya na guys, kayo lang ulit ang makakabasa. And then i-time out na lang po ulit. Ayan. Pasensya na guys. Kung tayo gusto nila, pagtripan nila tayo, Na mali ng pindot. pagtitripan din natin sila. Ayan, siyempre, tayo ay nagkakaisa dito. Di ba? Sir William Martinez, ha ha ha, ha ha ha. Tama sa akin ng pag-boring. Ayan, Oliver Valeroso. Ayan, 86k seconds. Tapos 86k seconds kay lahat. Ala. Nawala si Manay Ams po. Bakit nawala? Bakit nawala si Manay Ams? May nag-time out kay Manay Ams. Wala man, hindi man po. Wala man po. Wala man. Nandiyan yun. Andyan pa rin yan. Andyan pa rin yan. Nakikinig lang yun si Ams. Andyan lang yun. Nag-ano lang yun. Nag-time out lang siya. Wrong click mo pala. Oo, wrong click lang. Guys. Nawala si Manay Ams po. Bakit? Asan na si Manay Ams? Kaya nga, Alfred Reyes. May diabetes po ako. Pasensya na Alfred Reyes, good PM po. Baka pwede naman makahingin ng kaunting tulong po. Pambili ng gamot po kasi may bukol po ako sa kamay at may diabetes po ako. Pasensya na wala pa naman masyadong kinikita ang ating channel, Alfred Reyes. Kaya wala pa po kami talagang kakayanan makapagbigay tulong ng katulad mo. Which is sana balang araw ay magkaroon kami ng kakayanan kung tayo papalarin ng Panginoon. Ay why not makakapagbigay po kami. Although marami naman pong mga charity vlogger na mas matataas na, pwede po kayong lumapit sa kanila, Sir Alfred Reyes. Pero kami po talaga wala pa pong kakayanan para makapagbigay tulong. Nandito pa siya nandito lang yan. Ayan si Manay Ams TV. Nandito ako. Billy Salinas, parang lagi na yan na Billy Salinas, parang tumatak na yan sa amin na parang lagi kabastusan talaga niyan. Kino-comment guys. Oh, 'di ba? Hindi nag-i-improve ang kanyang pag-iisip. Munggo pa rin. Monggilod pa rin. Aray ko. Nesyayo Aguila. Ano ba, Belly? Kulit mo. Ayan, nga. Yung Belly parang lagi ko nakikitang nata-time out diyan, kawawa naman, Nandito ako, kulit mo, nandito si Manay Ams. Oo nga naman, Dr. Petrovic. Ayan, Nesyayo Aguila. Di ba? Kung nagko-comment ng maayos, kung nag-iisip ng tama, hindi sana ganyan, parang ginagawa na lang nilang kahihiyan talaga yung sarili nila,
Mas gusto nilang ipakita na kahiya-hiya ang kanilang mga sarili, yung mga batang iyan. Ano? Nalalamig ako, nagliligo sa gabi pag sobrang paglalamig. No? Malamig talaga, ang hirap magliligo. No? Ricardo Noguera, good evening po. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Pa-subscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Ano ang pangalan mo? Ricardo Noguera, tawagin mo na lang po akong Kuya Makoy and Ate Den. Ang aking kumare. Ayan. Gamit na ulit kayo ng ibang account, mga na time out. Makakabalik pa rin naman yan. Kasi pag time out, Manay Ams, makakabalik pa rin sila. Pwede ulit silang makapag-comment sa susunod, no? Which is better luck next time sa kanila. No? Shout out sa iyo, idol, ano? Rachel Malandakon. Shout out din po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagpunta dito sa aming live. And pa-subscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po at bibigyan ko po kayo ng jacket. At pwede na po kayong makipagdikitan dyan kaya Manay Ams TV at Mounting Bahay. Ayan. Oo nga naman. Pahada kay Aquino. Oh, kapilido pa naman kita. Pahada Aquino. Pahadjo. Pahad kay Wakino pa talaga ba? Wakino. Tama ba yan? Wakino? Kasi kung Aquino lang ay kapilido kita. Pero kung Wakino ang iyong Wakino. Correct. Ayan. Correct. Tama ba? Wakino. Na ako, nauutal-utal ako sa iyong Wakino. magkakadikit kasi guys. Pag username kasi guys, talaga magkakadikit ang lagay niyan. Correct. Opo, ayan. Thank you so much sa iyong pagpunta sa ating live. And pa-subscribe din po ng ating channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Carl Adrian, ako po pinsanin ni Rab. Yun, thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. And pa-subscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Maayong gabi, Lloyds, malungkot. Thank you so much sa iyong pagbabalik. Thank you, idol, sa jacket. Walang anuman, Rachel Malandakon. Pwede na po kayo makipag-dikitan dyan. Kaya Manay Ams TV, kay Munting Bahay, ayan, kay Malungkot. At sino pa? Yung isa? Ayun lang, si Manay Ams TV ang pumunta dito. Manay Ams TV, si Munting Bahay, ayan, dyan po sila. Pwede po kayo makipagdikitan sa kanila. Good evening pala kay Doc. Ayan, kay Dr. Petrovich. Hello ma'am and sir, gabi-gabi ako kayo sinusubaybayan. Boss Landasan, oo nga naman. Thank you so much. Boss Landasan sa iyong pagsuporta sa aming live. Haha. Dylan Malyari. Naka-like na po ako at na-subscribe. Thank you so much, Carl Adrian yan. Carl Adrian. Yan. Thank you so much, Carl Adrian, sa iyong pagpunta sa ating live. Pinsan ka pala ng ating Rob Pitok, Thank you so much. Carl Adrian. QRS Activator. Good evening. Salamat sa iyong pagpunta dito sa aming live. And pa-subscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Good evening everyone. Yes, good evening everyone. Malamig na gabi. Ang lamig-lamig ng gabi natin ngayon. Hello, Carl John. Good evening. Sarap maligo sa dagat. Ako po, napakalamig po. Hindi po kaya. Cedric Caseñedo. Sinabi ko po ang pangalan nyo na Manugang TV. Yan. Thank you so much, Rob Pitok. Yan. Hello, Carl Adrian. Yan. Good evening from Ams TV. Hi, Manay. Good evening. Ayan, from Dr. Petrovich. Nasab na ako. Thank you so much sa QRS Activator. Kung may YouTube channel ka po ba, na gusto nyo pong balikan ko po kayo agad, na gusto nyo pong ma-subscribe ko din po kayo agad, mag-comment po kayo guys
aking sa mga videos na in-upload po namin diyan sa ating channel. Para pag nakita ko po mamaya pagkatapos ng live ang inyong mga comment ay mababalikan ko po kayo. Ayan. Thank you po. Wala pong ano man na Carl Adrian, ano. Salamat at pinaunlakan mo ang imbitasyon ni Rab Pitok na pumunta dito sa aming live. Kabalo ka mag-Ilonggo? Hindi po, hindi po malungkot, hindi po kami marunong mag-Ilonggo. Bicol po, tsaka Tagalog, tsaka Ilocano po ang alam ko. Pero Ilonggo hindi po. Yan yung kahit galit na, malambing Yan, pa rin. Yan yung napakalambing na salita. Kahit galit na. Gani. Ayan. Tama ba? Ginapiko ba yan? Ginapiko, ginapala. Tama. Ano yun? Ramel Quadra, hello. Good evening po sa inyong pagpunta sa aming good evening po. Thank you po. At napapunta po kayo dito sa aming live. Ayan, Ramel Quadra. Pa-subscribe din po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. No? Magandang gabi sa inyong lahat na nakatambay dyan. May 8,000 kaming nakatambay sa aming bahay. Sino? 8,000. Ay, 8,000. Oo nga naman. Kala ko nagbabasa ka ng comment. Okay guys, thank you so much. Ramel Quadra. Yan. Thank you so much guys. Meron tayong 10,000 in the house. Yan. At meron tayong 39,000 likes for tonight. Cinco Galyasa. What is that? DFU nonsense na comment. Sorry At hindi naman namin maintindihan kung ano yung mga comment. Baka yan, bata. Bata din yan, sigurado. Ramel Quadra. Ramel Quadra, may YouTube channel ka po, bibigyan po kita ng jacket, gusto mo? Ay, siyempre gusto. Taga saan po kayo? Ayan, dito po kami sa Albay, Bicol. Ayan, para ayan. Ramel Quadra. Binigyan ko na po kayo ng moderator. Pwede ko po kayo makipagdikitan dyan. Kaya Manay Ams TV, Munting Bahay. Si Malungkot, nandyan din po. Kasi si Doc ba yun? Dr. Petrovich? May channel ba si Dr. Petrovich? Dr. Petrovich, may channel ka ba? Sir, marami kami dito, security ng Kadayangan Municipality. Ayan, saan po banda yan? Sa Boss Landasan yung Kadayangan Municipality. Taga Bicol din po kami ni Mama. Ayan, saan po dito sa Bicol? Carl Adrian. Kami po as San Jose. Ayan. Kadayangan. Baka Bisaya. Good evening guys. Mahaba-haba pa ang ating oras para sa ating live. Meron pa tayong 22 minutes. Tama ba? O nga, 22 minutes pa ang ating live. At hindi tayo masyadong dinagsaan ng viewers ngayon. Puro basher lang ang nagpunta. Ang daming basher. Which is okay lang. Another views. Bilis ng oras. O nga naman. Ayan. Meron po. Pakicheck na lang po. Ayan. Dr. Petrovich, mag-comment ka nga din naman sa aming channel, videos para mabalikan din po kita. Parang hindi kita nakikita. Parang napuntahan ko yun. Si Dr. Petrovich. Okay. Nandito pala mag-asawang Yayo at William. Opo, Sir Rico yan. Nandyan po sila. Taga Calbayog. Justin Edan. Taga Calbayog po ako. Ayan. Calbayog. Shout out po sa inyo dyan, taga Calbayog City. Dito po kami sa Albay, Bicol. Kasi marami basher dito kanina. Oo nga, ayan nyo sila na nagpaubaya si Sir William Martinez dahil sa dami ng basher. Dito ulit po, ayan, Eddie Sabala, thank you so much sa iyong pagbabalik. Ako, Bulas, Camarines Sur. Okay. Sa Bula, Camarines Sur. Yan. Bula, Camarines Sur, tama ba? 8:40 na, tama nga naman, Dylan Malyari. Sige po, ayan. Maraming salamat, Dr. Petrovich. Kailan po kayo nag-umpisa mag-live? Kanina po, 7 p.m. Kasi yun po ang ating schedule every night, 7 p.m. po ang ating live. Mabait po si Carl Adrian katulad sa akin. Ayan, thank you so much at kayo mabait. At God bless po sa inyo mga mababait na bata. Nakasubscribe na ako po kuya. Ayan, maraming salamat Justin Edan.
Justin Edan. Ayan. Yes. Thank you so much po sa inyong pag-subscribe. 771 sub si Doc. Oy, malaki na. pala si Doc Malaki Petro na. Bates. Bakit Basta napuntahan ko yan. bakit hindi ko napupunta? Sorry naman, Dr. Petro Bates. May bad na naman. Hindi ko na naman napupuntahan niya si Dr. Petro Bates. Ano? Ako po, 7 p.m. po. Okay po, 7 p.m. Ayan, po. 7 p.m. Every 7 p.m. po ang ating live. Ano? Bigyan mo kami ng jacket malamig sa amin. Ramel Quadra. Yan, naka-jacket ka na po. Ramel Quadra. Yan, nabigyan na po kita ng jacket. Bro, bundok ba dyan sa inyo, bro? Malakas ang signal dyan, bro. Opo. Bundok-bundok po dito sa Albay, Bicol. Dito po sa part ng aming, dito po sa part sa amin ay bundok-bundok po. Bundok na napapaligiran ng dagat. Ayan. Okay lang, Manugang TV. No? Maraming salamat, Dr. Petrovich. Ayan, mag-drop ka nga ng kahit kaunting-kaunting comment lang sa aking sa aming video, Dr. Petrovich, para mabalikan kita mamaya. Ano? Rachel Malandako na hello, good evening. Si Doc hindi napunta sa akin. Oy, bakit? Busy yan si Dr. Petrovich kasi. Maraming Kasi yan pasyente. ang kanyang profession is a driver, instructor. Ano? Dela Malyari, okay, no? Mana RCB, sorry, sige, puntahan kita. Wow, ano? Naliligo po kaya sa ilog po ba o dagat? Dagat po. Malapit po kami dito sa dagat. At palibot nga po kami ang dagat dito. Which is magkakaibang klase. Dito sa banda dito sa north, ang dagat po dyan ay mga kuhanan ng mga shell, mga ganun. Kasi maputik ang part ng dagat dito sa north. Shell. Tapos dito naman po, Isda. mga isda. Dyan ang mga resort, mga beach. Talaga yan. Okay po. Ayan. Bukas dyan ulit kami ng pinsan ko sa live nyo. Maraming salamat sa paring Rob Pitok, ano? Sa inyong pagsuporta, ano? Maraming salamat sa inyong pagsuporta, guys, ano? Kailan po kayo pinanganak? Ayun, April po 1988. April po, pareho po kaming April. Huhulaan ka raw. Huhulaan mo ba ako kailan to, ano? Rob Tito. At Rob Pitok, ikaw yung kumakanta, galing mo naman kumanta. Si Rob Pitok. Dr. Petro. Dr. Petrovich. Yan. Ano pala yan? Parang karakter lang ata, no? Sa Dr. Petrovich. Parang karakter lang ata sa TV o online game ba 'yon? Parang yung yun pangalan, Dr. Petrovich. Parang pinaliwanag niya nga yun. Yan, no? Sa laro yata yun. Hindi ako maka-comment kay Rob, naka-off yung comment. Oo nga naman. Pag mga naka-off ang comment section, guys, hindi talaga kayo makakapag-comment. Lalo pa pag mga for kids videos, mga for kids na mga videos, hindi po. Sabi na. Yes, computer character sa family computer. Okay, Dr. Petrovich. Parang nga niya, parang familiar nga din sa akin. Oo, matagal na nga yan. Yung pinaka-ano pa yan. Dr. Petrovich. Matagal na yan dito. Si Dr. Oo, alam mo, matagal na yan si Dr. Petrovich dito. Halos magkakasabay yung mga yan sa mga artista natin, ano? Sa mga showbiz actor natin, yung mga taga-showbiz natin, mga supporters. Matagal na yan si, labig talaga, guys, grabe. Matagal na yan si Dr. Petrovich, kaya malaki din ang pasalamat ko sa kanya. Marami din ang pasalamat namin sa iyo, Dr. Petrovich, sa iyong pagsuporta sa aming channel. Lagi ka tumatambay dito sa aming live. Maraming salamat po sa iyo. Ako po 2016, ayan, batang-bata pa si Eddie Sabala. Kami po ay nasa 30s na. Nasa age 30s na kami. At, Matanda na. Tumatanda na. At balang araw, aabutin mo din ang edad na iyan. Una kong punta dito, puro artista, wala pang basher. Oo nga naman. Maliit pa lang ang ating, maliit pa lang ang viewers natin noon, Dr. Petrovich. Kasi kayo din naman ang nagpapadami, Kayo ang naghahakot ng mga viewers natin dahil sa pagtambay-tambay niyo sa amin, guys. Nire-recommend na ni YouTube ang ating live sa mga live sa timeline, kumbaga sa timeline sa YouTube, yan. Nalabas na Saan na siyang nalabas? Yan, inilalabas niya. Ano ba 'yun?
inihahagis ni YouTube ang ating live kung saan-saan ng mga channel. Ano. Maraming salamat po sa inyo. Ano. Mga 90s po kayo, yung mga bata pa kayo. Opo, mga batang 90s po kami. Yan. Ako pa 1996, ayan, nasa 20s na rin yan, si Dylan Malyari. Bye po, sige po, Eddie Sabala, maraming salamat sa iyong pagtambay dito sa ating live. See you again next live. Ano? Asan na yung mga nag-promise na dito lang sila sa live na pag nandito ako, hindi sila, ata sila nagparamdam. Oo, ni isa, walang nagparamdam Wala sa kanila. si pare na. Wala ni Si isa. BBM. Wala yung mga si St. Peter. St. Peter. Si Lucky Pututoy, hayaan nyo na Mga sila. busy. Mga busy ang mga yan. Inuuna nila ang kanilang kabuhayan para may pantustos sa iyo, Manay Ams TV. baka naghahanap buhay pa sila, no? Kasi di ba hinihingian ka ng bank account? Kadayangan ng municipality, sakop ito ng Cotabato Province. Ay, okay, Boss Landa sa unga, nasa Cotabato ka. May tiyuhin ako diyan sa Coronadal City, South Cotabato. Yan. Bunsong kapatid ng aking Mama Dalyakin. Pagtapos ng live, puntahan ko kayo, Manay Ams, ang Manigang. Ayan, thank you so much, Dr. Petrovich. Nang makita ko din ang iyong channel. Kasi pasensya na talaga. Hindi ko akalain na may YouTube channel ka din pala. Ano? Wala man lang. Di man lang sinabi ni Pumari, napunta ka na. Hindi kasi alam ko talaga, pumunta talaga ako dyan. Napuntahan ka na pala niyan. Ano? Busy nga sila, bakit pa kasi nang hingi ng bank account? Ayan. Baka naubos ang laman ng bank account nila, lalamanan pa muna nila para may tustos sa iyo. Ayos lang po yun. Ayan. Napakabait ng ating Dr. Petrovich. Ano? Wala si Rolando. Wala po, baka... Wala po si paring Rolando, baka pagod po yun. Huh? Or baka nando nakatambay kaya Bebsi. Salamat, Doc. Ayan. Sir, Makabawi kaya bukas si Attorney Jose at Jopet Season na mag-comment. Di po natin alam, Sir Victor Neri. Busy si Rolando. Opo, busy po yan. Napagod. Alam po natin. Kasi guys, sa ang alam ko, ang season ngayon doon sa Isabela is anihan ng mais. Which is nakakapagod din. Yung mais na yun, matigas. Yung kulay dilaw. Inaano sa sa pambahog sa yan, yung ginigiling nila na inihahalo sa mga feeds, ganyan. Which is napakahirap guys. Naranasan ko din naman kasi yan doon sa namin sa Pangasinan. Pag nag-anihan ng mais, pag nandun ako, nakatambay lang ako doon, nilalapitan nila ako, tinatanong nila ako kung gusto ko nga sumama, makiani ng mais, no? Which is, siyempre, gusto ko din para kumita at magkaroon din ako ng kita. Dati kasama ko yan si Mama nung malakas pa. Nung high school ako, kasama ko yan si Mama. Nung siya kalakasan pa nga ganyan, kaya pa niya nga mag-ani ng mais. Yan. Naghahati kami sa kita. Pero ako nung high school ako, binibili ko lang ng pellet gun. Binibili ko ng pellet gun. Kasi sakto yan, pag anihan ng mais sa amin, magpipiesta na sa aming bayan. Ano? Papasok natin ang dalawa ito, saglit. Ano? Sige po, Sir Patrick Garcia. No? Sir Victor Nair, pwede din ba akong making bida sa mga pelikula? O nga naman, no? Excuse me guys, ano? Back! Ayun, welcome back. Mga real icon, ano? Bali, hello! Sorry, we don't understand that. Kamang Radenta. Ayun, Kamang Radinta. Ayun. Sorry, we don't understand your comment. Kaya bukas 4th episode ng Tabing Ilog Manugang. Okay, Sir Patrick Garcia, thank you so much. Oo. Kaya mo yan. Victor Neri. Kaya mo yan. Ayan, thank you so much. Magaling kumanta si Rob Pitok. Wow. Magaling pala nga. May talent pala si Rob Pitok. Sana all may talent. Kasi kami wala kaming talent. Mishay. Nyamay School. What is that? Sorry, we don't understand. Walang anuman, Dr. Petrovich. Di ba ang piyesta sa Pangasinan, iba naman hindi katulad dito sa atin. Oo, iba ang piyesta doon. Maganda din ang piyesta doon. Piyesta din. May mga para-parada din.
Ayan. Tapos ganun din, maraming pwesto. Pero mayroon mas maraming pwedeng bilhin doon. Mga laruan, mga pambata, mga ganyan, mga damit-damit din, pagkain, ayan. Sarawak, Malaysia. Sorry, we don't understand Malaysia. Ano? Botchi Food Vlogs, yun. Thank you so much, Botchi Food Vlogs. Mega love shoutout po sa inyo. Salamat sa inyong pag-dalaw sa ating live. Pwede po kayo makipag-dikitan dyan kay Manay Ams TV, Dr. Petrovich. Ayan, pwede po kayo makipag-dikitan sa kanila. The Botchi Foods Vlog, thank you so much po sa inyong pagbabalik. Ano? Sorry, we can understand you. We are not Malaysian. No nga naman, we are not Malaysian. Tamsakdan, thank you so much. Botchi Food Vlogs. Ano? Ang handaan, disperas ng pagkapiestan. Wala nang handaan, di ba? Wala po handaan ng piyesta doon. Hindi po kami nagluluto tulad ng mga dito, which is nakikiselebrate lang kami sa piyesta ng munisipyo. Ayan, ganyan. Malakas boses ko kapag nakanta ko. Ayan, Sir Pitok, may talent ka pala, no? Magandang i-content yan, kaso ingat lamang sa sa copyright. Manay Ams TV Dan Dikit. Ayan, makipagdikitan ka kay Botchi Foods Vlog. Maganda ang niyan, maganda ang content niyan si Sir Botchi Foods Vlog, ano? At malaki na rin ang kanyang bahay. At Botchi Foods Vlog. Ano? Salamat po sa inyong pagbabalik, ano? Fight Gaming, sorry with Fight Gaming, I have a bet for you. What is that? Hindi po kami mahilig sa challenge, no? Sorry po. Fight Gaming. Salamat po, Botchi Foods Vlog. Maganda ang channel ni Sir Botchi Foods Vlog. Malaki na rin. Opo, malaki ng niyan. Saan ka nga bang bansa Sir Botchi Foods Vlog? Kasi mukbang, cooking and mukbang din ang kanyang which is napakasasarap ng kanyang pagkain. Ano? Si Carl Adrian, magaling yan sumayaw, ako kanta lang. Di na tandem na kayo, ano? Habang kumakanta ka, siya naman ay sumasayaw. If you flip a bottle flip, I will give you a subscriber. Sorry. Kahit hindi na. Hindi kami mahilig sa mga challenge dahil kapalit ng sa inyong subscription. Ano po? Kasi kami ay tinatanggap namin kung sino lang yung kusang loob na gustong mag-subscribe po sa amin kahit na ganito lang po ang nakikita nila sa amin. Ano? Kaya doon po kami lubos na nagpapasalamat sa mga nagbibigay ng subscription sa amin kahit na ganito lang po ang nakikita nila sa amin dahil alam po namin na na-appreciate po nila kami. Maraming salamat po kaya hindi na po kailangan na gagawa kami ng mga challenge para lang makahingi ng subscription. Kaya pasensya na po kayo, hindi po kami kagaya ng iba. Ano po trabaho niyo po? Wala po, pasensya na po, no? Wala po kaming trabaho. Isa lang po kaming hamak na magsasaka na walang alam sa pagsasaka. Ayan. Isa po kaming farmer na wala pong alam sa pagpaparming. Nagpaparmingan lang kung ano lang ang kaya naming itanim. Yun lang po ang aming trabaho. Magkaparehas po kami ng cellphone ng pinsan ko. Wow, maganda ang cellphone nyo. Grabe lamig, parang may yellow. Lalo pag yung ano pa yun tawag doon? Yung simoy ng hangin. Grabe ang lamig. Shout out to Ann Cabrera. Shout out po sa inyo, no? Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Pa-subscribe din po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. At binigyan ko po kayo ng jacket at pwede kayo makipag-dikitan dyan kay Manay Ams TV. Ayan. Mag-inaba kayo. Yung kung ano yung sa tingin mo, ay yun na yun. Sige po, opo. Maglola. Maglola siguro. Ako yung lolo. Ayan. Bilis ng oras. Linggo na bukas. O nga naman. At meron na lang tayong 6 minutes sa ating live. Gustong-gusto nyo yan. Fight Gaming. Lamig ng ihip. Oo, pag umihip nga naman. Yun na gusto kong ibig sabihin. Pag umihip ang hangin. Grabe, ang lamig. Nakasalamin yung pinsan ko po. Opo, nakita ko na po. Friends ko po yan sa Facebook si Rob Pitok. California po. Oh, yun. Sabi na, nasa
California, San Diego sa California si Sir Bocchi Foods. Ayan. Maganda ang ano po, sir. Maganda po ang iyong content. Parang nakaano na ko. Magaganda. Parang pinapunta mo pa dyan. Oo, ang sasarap ng iyong pagkain. Ano? Mag-asawa ata eh. O, di ba? Kung ano yung tingin mo, yun na yun. Hayaan na lang. Kumari kami. Hahayaan na lang namin ikaw. Magtito Ano? at Ian Roy Pacho. Ayan. Kami po ay magkumari at kumpare. No? Magtito at magtita. O nga. No? Ayan. Sheila Lalik. Hello, good evening. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Ang lamig kasi talaga, guys. Ayan na, basa na si Muning. Ayan, saan ka galing, Muning Neng? Ganito talaga, itong pusa na to, talaga hindi takot sa tubig, guys. Yan, hindi kagaya ng ibang pusa na takot sa ulan. Itong pusa namin na yun, Nagpapaulan pa. hindi namin alam, naliligo sa lang. Tinan mo, itaas mo nga dito. Basa ka, baby. Saan ka galing? Naliligo sa ulan, guys. Oh. Basang-basa. Basang-basa. Naliligo yan sa ulan. Hindi namin alam kung bakit. Anong trick nito? Oh, grabe ka Diyan limig. ikaw galing, bebe. Panasan mo na. Diyan Nasaan galing na? ng bebe. Dito na. Basang-basa talaga siya. Hindi katulad, guys, ng ibang pusa na naliligo sa hindi ayaw maligo sa man lang sa tubig na ibang pusa, no. Ito nga muningning namin, grabe. Kakaiba eh. Sheila Lalik Dan Dikit. Ayun, thank you so much. Ano, para Bocchi Foods. Balikan mo po sila, Sheila Lalik. Ano? Baka nanligo na. Hindi nga takot sa Hello po kuya. Ano? JB Gefolio. Ano? Gefolio. Good evening po sa inyo. Ano? Rapid Talk Dan Dikit na po. Upo yan. Mga bata lang po yan na Sir Bocchi Foods. Pero salamat po. Ano? Na nakipagdikitan ka sa kanila. Guys, yung mga dinikitan po ni Sir Bocchi Foods ay balikan nyo guys ha. And guys, sa mga wala pong channel dyan, subscribe nyo din si Sir Bocchi Foods. Ayan. Pa-shoutout nyo po kami ng pinsan ko bago po kayo mag-end live. O nga naman, Rapid Talk, Carl Adrian, shoutout po sa inyo. Musta na lagat. Boss Jopet Season, ayan, i-subscribe na po yan sa ating channel. Ito na 8:32 na, o nga po malapit na, 3 minutes na lang din po ang ating live. Ito na ang naabangan na lahat. Ayan, o nga naman. Thank you so much, Boss Jopet Season. And guys, meron na lang tayong 2 minutes sa ating live for tonight. Malapit na naman po tayong maghihiwa-hiwalay, mag-uwian. Ano? Thank you po, Kuya Pogi. Wow naman, grabe naman. Kuya na lang, wag na yung Pogi. Carl Adrian. Paano naman? Marjorie Maglasang. Ayan. Good evening po. Thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. And pasubscribe naman po namin channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Bye po, Kuya Manugang Pogi. Grabe naman talaga naman si Rapid Talk. Thank you so much po. Mamaya biyahin na. Ayan. Kuya, nag-subscribe. Thank you so much, Santino Valdez. I'm back, Boss Attorney Season. Ayan. Bakit wala ang iyong jacket? Nawala ang iyong jacket. Nainitan nga. Nakabawi na ako at last. Yan, thank you so much. Kuya, bigyan kita ng pera. Yun, 100k. Yun, sana. Totoo. Good night po, Kuya Pogi, at magandang gabi po. Maraming salamat, Carl Eddie. Kaya kapag nasa katwiran, ipaglaban mo nga. And guys, 1 minute na lang ang ating live at mag-uumpisa na po kami nga magpaalam po ulit sa inyo. Maraming salamat po ulit para sa gabing ito sa ating sa pagsama nyo sa amin dito sa aming live. Ingat po kayo dyan ni Mrs. mo. Maraming salamat sa Rapid Talk. Bye, ingat lagi. God bless. Tulog na tayo. Oo, Mama Delia, magpahinga ka na at, para makabawi ka sa iyong lakas. Bye, Mama. 1M pera namin. Di wow. Bye everyone. Good night. Ayan, sa 45 likes guys, maraming salamat sa inyong binigay na 45 likes sa ating live ngayong gabi. At sa nakatambay pa po dito sa ating live ay pasensya na po, kailangan na po nating mag-end dahil na-reach na naman po natin ang 1 hour and 30 minutes live for tonight. At see you again next time. Basta ikaw na lang magbasa ng hinahinaan mo na lang. Ayan. Bye everyone.
Good night. Nakakamiss ang ipaglaban mo. Ayan, uwian na. Oo nga Uwian naman. na. 46, 47 na. Thank you so much. Thank you so much guys. At sa mga nag-subscribe po, meron man po nag-subscribe na bago, ay maraming salamat po sa inyo. At sa mga solid supporters natin dyan, hindi ko na po kayo maisa-isa. Manay Ams TV, yan. Mamadali na pasensya na guys. Rapito, Carl, Adrian, shoutout po sa inyo. Tayo mag-i-end na. Bye, Mama. Ayan, Ams TV. At ang mga showbiz character natin, showbiz account, maraming salamat po sa inyong solid na suporta. And guys, sa inuulit ko na lagi kong inuulit at lagi namin ipinagdarasal na bahala na po ang ating mahal na Panginoon na magbigay ng siksik, liglig at nag-uumapaw na biyaya po sa inyo sa inyong pagsuporta dito sa aming channel. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng sumusuporta na tulad nyo, ay maraming salamat po. And this is Manugang TV and saying goodbye to you. See you again next live, which is tomorrow night again at 7 p.m. Kita-kits po ulit tayo. Maraming salamat po and bye-bye! Ingat po kayo palagi. Ayan. Love you. Yeah. Rob Pitok. Yan.